Anybody home? Kilang, where are you? Nasaan ka na? Ay, ba't natin nga babae napananan? Natangataday, Jai. Kaya baga na nga datoy lang tatay kat. Inchachat ko iman ka umay. Pala na nga tatay. Ano, haang ka birbiro ka, sapsapulang ka lang. Apay nga masapul ka pa noon. Itang nga busy-busy ako dito. Kung nadangar ka, damang birbiro king kang tatay ka, may jibalay ka ni Mr. Ong. What? Ayan na ka no. Good. Law kinala ka diya. Napanjibalay tatay. Lumlum mga kisuna. Hindi mo peking ka, apay, takakman nga mingking ka nun. Apay kumanga ki, bagalatan ang datoy ka. Aman, tanong ko, ala, matinag ka ta dita. A few moments later. Manong nakita ni Kirang. Ada Jai. Uncle Ang. Uncle Ang. Ni Kilang kwa. Baga na nga umamot suna. Baga na tatingawan suna. Pasano nga. Uncle Ang. Kilang. Adan ni Uncle Ongin. Papalang na tatay. Pagkakadak dito. Akit, anya nga kat. Agyab mo't suna iti ko. May sa batalyon nga army ka na. Kamu ako. Kaya ka na may pagpangakadak. Nga tutorin niya pagbirbiro ka na. Ada nagdamagan na nga lalaki tatay. Ni Uncle Berteng. Ako akatanaw. Kat, mangurnong katakayon atay. Sa pagbayan mo ginanggalongan. Sige garo. Ibagalata na nga. Ipuka na latati kay kayo na. Kilang, dati ni Mr. Ongan. Kilang. Kilang, yung utang mo sa akin, kailan mo babayaran? Ano ba yan? Wala pa akong bigas na pagbabayad sa'yo. Paano bigas? Bigas din yung inutang mo. Paano yan? Kaya nga, babayaran na lang kita ng kahoy. Gusto mo? Kahit ilang kahoy pa yung puputulin ko, mabayaran ka lang. What? Anong kahoy yan? Kahoy ng alukon. Alam mo ng alukon? Anuhin ko yan? Pag ilo ko? Sugurad mo, Mr. Ong. Wala naman kaming dalikan. Please, wag mo na ako ipapabatalyon sa mga batalyones soldado. Basta, ipapatilip kita. Bayaran mo yung bagas na inutang mo. Anusan ko na lang magpukan ng kayo, ha? Sige na, please. Ikaw ha? Mag-uutang ka pa sa akin ng balatong. Mag-uusap tayo. Hindi mo pa binabayaran ha? Oo, mag-uusap tayo. Sandali. Sige, hintayin kita sa barangay hall.